Guys, malapit ng matapos ng tulay. Sanipa na kami. May atot na yan. Ayan. Itong mga karpintero ko galing ito sa Kuyo, Palawan. Wala lang sila madampot doon na mabuto ng kasoy, kaya dito na lang sila lagad. Ang isa taga Aguado, ang isa taga Magsaysay. Yan. Ito yung isa nakagrade taga Dumaran yan. Kaya lang. Yan.